Hello, Salvin, ang inyong tech guide to detectives, reviews, and guides. At syempre guys, muli na naman ako nagbabalik para maghatid ng isang phone review sa inyo. Medyo daming phones ngayon. Kompleto sa box, busog sa features. Ito ay ang review ng ating Infinix Note 8. And of course guys, kung nabasa nyo ang thumbnail ng video natin, isa itong giveaway. Pero bago ang lahat, syempre, tingnan muna natin kung gaano nga ba kaganda ang Infinix Note 8. Syempre guys, simulan muna natin sa unboxing ng ating Infinix Note 8 at makikita natin ang kanyang green na box. So, sa design guys ng ating box, nothing special naman. Medyo mukhang from 2 years ago pa yung design natin. Pero sa loob niyan guys, makikita natin ang kanyang SIM ejector tool, documents, jelly case, earphones, cable, at saka ang kanyang charger. So, parang sentrum guys ang ating Infinix Note 8 dahil kompletong-kompleto ang nasa loob niya. At ngayong 2021, nakakatuwang makakita ng mga phones na kompleto pa rin ang accessories. Syempre, para kompletuhin yan, lalo nandyan ang ating phone mismo, which is the Infinix Note 8. Ngayon, pansinin natin ang design ng ating Infinix Note 8. Tanggalin muna natin ang kanyang mga cover at saka ang kanyang plastic. Dito, makikita natin ang kanyang napaka-bright na color, which is the Deep Sea Luster. Yan ay available in 2 colors. Yung isa naman ay ang Silver Diamond. So, looking into the design of our Infinix Note 8, guys, masabi ko na medyo similar yung design natin compared sa Samsung Galaxy A71 na meron tayong mga lines dito. Tapos para siyang prism na iba't iba yung nagiging shade ng kada corner kapag tinatamaan siya ng ilaw. So in case na gusto nyo yung design ng Samsung Galaxy A71, most likely magugustuhan nyo din ang design ng ating Infinix Note 8. Yun nga lang, meron tayong slight difference lalo na kapag nahawakan mo siya dahil mas mabigat at mas makapal ng onte ang ating Infinix Note 8. Going to the screen naman guys of the Infinix Note 8, meron tayong 6.95 inch 720p IPS LCD display. Surprisingly guys, masasabi ko na napakaganda ng screen ng ating Infinix Note 8. Despite being a 720p resolution guys at saka having an IPS LCD display, masasabi ko na napakaganda ng aking experience sa kanya. Siguro nakakatulong dito yung laki ng screen natin, being a 6.95 inch display dahil mas maganda yung immersiveness niya. Pero overall guys, masasabi ko na very sharp at saka very vibrant talaga yung colors na nakukuha natin mula sa screen niya. So viewing experience guys for YouTube, Netflix, or kung ano pang pinapanood nyo sa inyong mga phone, for sure matutuwa kayo sa inyong Infinix Note 8. Aside pa dyan guys ay ang cameras natin. So sa rear camera natin guys, meron tayong quad camera setup dyan. Isang 64 megapixel wide angle main camera, at 2 megapixel macro lens, at 2 megapixel depth sensor, tapos isang 2 megapixel na AI lens. Sa harap naman guys, meron tayong kakaibang camera setup. Minsan lang natin ito makita sa mga budget phones, isang dual selfie camera. For the specs yan guys, isang 16 megapixel na main selfie camera, tapos meron siyang isang additional na 2 megapixel depth sensor. Of course guys, hindi natin pinalagpas at tinest out natin ang camera performance ng Infinix Note 8 at ito ang mga sample shots na nakuha natin. So looking at the sample shots guys ng ating Infinix Note 8, masasabi ko na surprisingly, for a budget phone again guys, surprisingly good ang performance ng Infinix Note 8. Sa mga situation guys kung saan maganda ang lighting natin, especially kapag may araw guys sa labas o katulad nito na meron tayong mga studio lights, we can expect na talagang napakaganda ng results na makukuha natin sa Infinix Note 8. Yung nga lang, medyo struggling tayo kapag hindi ganun kaganda ang lighting, which is to be expected naman sa mga budget phones. Pero masasabi ko talaga guys, as long as maganda ang lighting nyo, for sure makakakuha kayo ng napakagandang pictures with the Infinix Note 8. Comparing it sa mga photos na nakuha natin with other budget phones from last year, notably guys, mas maganda yung contrast, mas maganda yung details, less yung noise na nakukuha natin, lalo na doon sa mga moments na hindi ganun kaganda ang lighting natin. For me guys, maganda ang improvement or ang performance na inahatid sa atin ng Infinix Note 8. Pero yun nga lang, meron siyang notable sacrifice din para sa akin. Yan ay ang pagkawala ng kanyang ultra-wide lens. So in case na kayo, mahilig talaga kayo mga ultra-wide shots, medyo kailangan magdalawang isip kayo kung kukunin ninyo ang Infinix Note 8. Pero for me naman, sa ganda ng main camera natin, worth it ang naging sacrifice nito. Kasi karamihan naman guys ng mga budget phones na merong ultra-wide lens, medyo lacking ang performance to the point na minsan lang din talaga natin sila magagamit. Ngayon guys, move on naman tayo syempre dito sa sides ng ating phone.
phone. Makikita natin ang kanyang lock button na may fingerprint sensor. So personally, mas prefer ko yung ganito. So plus points yung ganitong feature ng Infinix Note 8 para sa akin. Meron pa siya ditong volume buttons, tapos dito naman sa left side natin ay ang kanyang SIM card tray. Ngayon sa baba naman ito guys ay ang kanyang speaker grills, USB Type-C port at saka ang kanyang headphone jack. So katulad nga ng sinabi ko before guys, expect this year na marami na rin tayong phones na ma-expect with a USB Type-C port. So moving forward, syempre plus points again yan para sa ating Infinix Note 8. Isa pa guys na feature na meron ng phone na to na wala sa karamihan ng mga budget phone na lalabas ng 2020 ang speakers natin. So maliban sa speakers ng phone natin na makikita nyo dito sa baba, meron pa tayong speakers dito sa taas, making the Infinix Note 8 one of the very few budget phones na merong dual speakers. Actually guys, meron pa nga mga mid-range phones na hindi na dual speakers, so napakagandang plus again nun para sa ating Infinix Note 8, adding sa immersiveness lalo na kapag nanonood tayo ng videos o kaya naglalaro tayo ng games dito sa phone na to. Speaking of playing games guys, syempre check out din natin ang performance ng ating Infinix Note 8. So simulan muna natin sa specs niya guys. Para sa CPU, meron tayong MediaTek Helio G80 na chipset, meron tayong 6GB of RAM and then 128GB of internal storage. So again, busog na busog ang specs ng ating Infinix Note 8 guys. Dahil kung maalala nyo sa mga videos ko from last year, usually talaga mga 4GB of RAM tsaka 64GB of internal storage lang ang nakukuha natin sa mga budget phone. Pero with this one, syempre binump up natin yung specs natin. For the battery guys, meron tayong 5,200 mAh battery capacity, and of course, tinest out natin ang phone na to for gaming. So with the gaming test guys, masasabi ko again, na-surprise na naman ako na ating Infinix Note 8 guys. Kasi performance wise guys, again, napaka-smooth ng gameplay natin. Umabot tayo high settings guys sa karamihan ng mga games na nilaro ko. At ang mas maganda pa dito, very few frame drops lang ang nakukuha natin. So totoo, actually hindi na siya noticeable para sa karamihan, lalo na pag naglalaro kayo. So kung ikaw ay casual gamer lang at gusto mo lang talagang maglaro ng game sa iyong phone, lalo na kung nagpapalipas ka ng oras, for sure okay na talaga sa iyo ang Infinix Note 8. Kailangan ko lang din syempre sabihin guys na naka-experience tayo ng onting pag-init habang naglalaro tayo. Very tolerable naman siya guys, yun nga lang hindi ko to masasuggest, lalo na kung maglalaro tayo ng matagalan dito sa phone na to. Suggest ko makapaglaro tayo dito ng mga 1 to 3 hours sa ating Infinix Note 8 para ma-preserve talaga natin na maigi ang lifespan ng ating phone. Ngayon, ayun, sa lahat ng mga sinabi ko guys dito sa phone natin, syempre doon naman tayo sa presyo niya. So ang halaga ng phone na to guys ay 8,490 pesos. So konting tumbling na lang, nasa 10,000 pesos na siya, pero guys, para sa performance ng phone na to, masasabi kong na-surprise talaga ako sa ating Infinix Note 8. Hindi ko actually in-expect yung performance at saka mga features na nabibigay sa atin ng ating Infinix Note 8. Unahin muna natin syempre sa mga bagay na nagustuhan ko dito sa phone na to. Unang-una guys, dual speakers ang phone na to. Again, minsan mo lang to makita sa isang budget phone. Pangalawa, naka-dual selfie camera tayo dito sa kanyang harapan. Albeit, hindi ultra-wide ang nilagay nila dito, pero naglagay naman sila ng depth sensor. So mas na-improve nito yung bokeh effect natin kapag ginagamit natin ang ating mga selfie camera. Isa pa dito guys, naka-USB Type-C port na tayo dito sa phone na to. So again, comparing to budget phones na na-release last year, mas future-proof na talaga ang ating Infinix Note 8. Aside pa dyan guys, hindi pa doon natatapos ang ating Infinix Note 8. Dahil camera performance, napakaganda ng output ng ating main camera. Gaming performance guys, again, very smooth naman ang ating gameplay, lalo na for casual gaming. At para sa mga bagay na to guys, yung mga minention ko, yan ay nasa halaga lamang na 8,490 pesos. Pero syempre, kahit anong phone yan guys, basta budget phone, meron pa rin tayong mga onting compromise. Unahin muna natin syempre sa screen natin. Tayo ay naka 720p display pa rin. Syempre sa mga spec addicts dyan, medyo nakaka-turn off ang 720p. Nga lang sinasabi ko sa inyo, para sa akin maganda ang quality ng screen niya. Actually, nagugustuhan ko yung experience lalo na kapag nanonood ako ng videos at saka naglalaro ako ng games. Isa pa, wala tayong ultra-wide lens dito sa ating Infinix Note 8. So para sa mga mahilig, again, kumuha ng mga ultra-wide shots, medyo magiging deal breaker yon para sa inyo. Pangatlo, ang size niya guys. At 6.95 inches guys, baka maisip nyo na medyo malaki para sa inyo ang phone na to. So para doon sa mga naghahanap ng mas maliliit na phones pa, baka gusto nyo mag-check ng iba pang mga options. Lastly guys, of course, is yung back design natin. Sabi ko nga yung ganitong designs nakita natin sa mga phones last year. So hindi siya yung mga mas modern or yung tipong mga revolutionary design mula sa ating mga phone. Hindi naman ibig sabihin na hindi maganda ang design ng ating Infinix Note 8. Yun nga
nga lang, hindi siya kumbaga yung latest or kakaiba kung yun ang habol nyo sa isang phone. Madali na naman syempre ayusin yung mga problema na yan pag nilagyan mo siya ng case. Of course, hindi mo na agad makikita yan at medyo irrelevant na yung ganitong concern. Overall guys, masasabi ko na napakaganda at talagang surprising para sa akin ang performance at saka mga extra features na nabibigay sa atin ng Infinix Note 8. To be honest, hindi ko in-expect na ganito kaganda ang phone na madedeliver nila, at kung ang budget nyo lamang para sa phone ay nasa around 8,500 pesos, masasabi ko na talagang i-check out nyo ng maigi ang phone na to, at kung okay kayo sa mga compromise na sinasabi ko, check na matutuwa kayo kapag Infinix Note 8 ang kinuha nyo. So nandito na tayo sa dulong part ng video natin guys, at syempre dito ko sasabihin ang mga mechanics ng giveaway natin. Ayan, para sa mga hindi na nanonood at binabasa na lang yung giveaway mechanics sa description, hindi nyo yung makikita doon. So, first and foremost, syempre, subscribe to my channel. Next na mechanic naman ng giveaway natin, follow me on Instagram, Twitter, at saka sa aking Lazfeed account. Next naman, share this video on your Facebook profile. Syempre, dapat nakaset to public yan. And finally, comment down below kung bakit gusto mo mapanalunan ang Infinix Note 8 at saka isama mo na rin ang iyong IG handle. Winner natin will be chosen randomly guys, at tatanggalin natin yung mga duplicate comments, so hindi nyo na kailangan mag-effort na i-flood yung comment section natin. One comment is enough for one entry. Syempre, good luck sa inyo lahat ng mga sasali sa ating giveaway. Anyway, medyo marami ako nasabi guys para sa phone na to, pero hopefully naman natulungan kayo nito na mabigyan ng desisyon kung ito na nga ba ang tamang phone para sa inyo. Of course, kung meron kayong mga questions, suggestions, o kaya negative reactions mula sa ating video, mag-comment lang kayo down below. At again, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa ating channel, syempre mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!